Mau ninyo balay, pre? Dakuha ko sa inyong balay, pre. Siyempre, ana yun ang naay mga dugong maharlika. Mga dunya, dunyo, santita, santisima, iho, iha. Nga, pre, kinsa pa di mong kauban diri, pre? Aw, daghan! Usahay gani, magdala ko diri chicks, di naglima. Wa mo kabalo kung unsa na. Higdaanan nga, nay apple nga, nay unlan. Unsa din na pre? Kama? Kama nga bakal? Pobre, gaday kayo mo. Wala mo kabaluhan eh. Sige, pungko, pungko. Oh. Oh, diba? Dili sakit sa lubot. Kay kaning kamahan eh. Gikan pa ni sa United States, USA, America, Japan. Akong mama mismo nagpalitan eh. Bali, sa tibuok Pilipinas, kamera isa ang nakapalitan ni na tama. Mahal kayo ni pre. Mga pila po ni pre. Brapura kayo ni. Igo-igo ra ka ng duha ninyo kakinabuhi, isagol na. Ang kuan ra gud? $8,959 billion. Ay! Tistingan na ito higda, pre. Kung komportable ko dali. Sure. Sige. Higda. Ilapay ng apple. Higda. Parang makasya ng pulo. Sige, ismo. Ay, ani na lang, pre. Naog ng dua. Sige, naog ng dua. Naog. Sige, naog. Natawa. Sige. O, kasya na. Hindi balik mo dua. Utay. Naoging isa. O, kasya na. O, sige, balik. Kasya naman din. Kuot ko. Sige, ikaw. Naoging. O, kasya na. O, sige, balik na. Kasya naman din. Puta, naog mo doon. Naog mo. O, kasya na. Sige, balik mo doon. Kasya naman din. Ay! Sama na. Pag ingon mo kawatan ka, kay andam na ko ihatag ang mong sports car. Sige na, pre. Ihatag na yung sports car, pre. Sige. Ang tuwa dito sa pinakamahal namong aparador. Na dito ibutang na ko ang sports car. Lakaw. Kawatan, palihog nila ko gulat ha. Kay gipaandar pa ang sports car. Pre, ara mo sports car. Tagdo mo pangita sa susi. Tumatik naman di ay. Ikaw na lahat ito. Ito pa sports car. Ito pa sports car. Ito. Wait. Ay!
Kuya, ata daw bayad ninyo sa bullding out. Kaya kita na daw katuig, wa pa daw mo kabayad. Kung di pa daw mo kabayad, ipatakay daw mo itong pulit. Itong wiwiwi, itong wiwiwi. Patakay mo ito. Sige kuya. Kuya. Kuya, ata na bayad ninyo sa bumburadyo. So guys, it's the second day of happy quarantine. So ngayon mag-vlog tayo ngayon, magagawa tayo ng mga Bye-bye. Basta, magwata, ang labata kay among briefwan yung labas ang No, wala ko'y brief. Red Muslim! Tara, puntahan natin yung ibang mga animal. Yeah. It's the second day, happy quarantine. Okay, magic. Agagay, mapit ko. Magic daw. Sige daw. Magic today, magic. Welcome to our child-friendly classroom speed non-grade Jobel practice. Nice speed. Ilagan. Sila guys. So yan, ipang-COVID na sila guys. Nagluluyan na si Just Speed. Bako ng tayo mo! Ay, kaya matman. Ang bako ng tayo mo! Pagkayo. Bako ng tayo! Hi guys. You're my children. You're my sweetie pie. You're my kumusta mo basican David? Okay na, chill. Oh, chill. Ikaw dyan. Okay ra po, karang ako ng okay, madalar siya smile. Ikaw pa di, kumusta? Okay lang, wala na kubata niya. Bukan, paano ko Ikaw idol. Kumusta mo quarantine idol? Sika. Okay lang, TikTok. Oh, sana. Ikaw idol. Shabu, Kumusta? shabu, Kumusta? shabu, Kumusta? Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. shabu. Kumusta? Kumusta mo quarantine? It's okay. Ikaw idol, ikaw mo itulog. Kumusta mo quarantine? You're my okay. Pilihan sila. Ay, okay, natunog ko gyatay. Natunog ko, ayaw. Oh, nanao pa siya guys. Bawaan mo tayo, eh. Huwag tayo sa buwang oy. Yeah. Baho kay kag tae, shout out sa mga tae. Ano pa na lang? Sige. Wow! Ano to? Let me flex this. So guys, ito pala yung pinagmula ng Barrios guys. O di ba? Pinagmula ng Barrios. Oh! Hala na pa igit-igit oh! Gosh, yung labi oy! Ala George Brick.
Ala. Ay, kani manindot nga boxer ron. Ay, tiger. So, nindot kayo sa dire, guys. So, pabuhit may rig bonsai. Taran! Ikaw ba di? Okay ra ka ba di? Okay lang. Okay ra. Bayan sa utak. Manang gawas dire o. Manang gawas. O gusto mo mag-quarantine, nagtulong mo dire. Mangawat mo kuan, balanghoy. Dagan magbalanghoy dire, mag-quarantine ka. Balanghoy, bali o. Balanghoy din na din. Uy! Kaluton mo silang balanghoy na. Kani ba daw, kaning talong-talong o. Chinese kangkong. Balanghoy, hindi mo na sila o. Uy, itong lamig yung balangoy ba itong nailasa nga kuan. Diba ka ni, tunok-tunok. Yung siya si Hector, nag-video ka na, tanga kayo. Mait ka dyan kayo, oh. Mo dyan Ano nakatunog sa ano? Hindi na. Sakit kayo. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. So, niabot na mong pagkang. Kunin na natin yung pagkain namin kasi kakain na kami mamaya. Okay, wow. Yung pagkain. Baboy ni ba? Sino ang isip ko pero ako'y sabog na. Ano na isa dan? Manang kung gusto mo magpa-quarantine. Aligri. Kita lang doon magbahin din lang sa tagaan. Ilan taon sa nato sa sulod Sige nga. Pampakatulog. Manok. Diba, nindot kayo makarating na. I-quarantine mo. Sugot mo kay. Lamig ito. Lamig ito. Lamig kanon. Mas nindot na magbahin tayo ng patas. Sige. Magbahin tayo ng patas. Tara, ipamimigay na natin sa mga nasalanta ng quarantine. Tala. What's up, Madam Pupil? Paikaw naman. Uwan tayo. Kain naman to. Nadia, ipugin ang bayan mo. Para sa mga nasalanta. Hashtag save. Nadia. Ikaw ba? Malaki yung Manok. Anong ulam? O sa kay sudan na to dito Tagadlaw. Malaki yung Manok lang masarap, bro. Manok, karne, isda, itlog, gakok. So, salamat pala sa tulong nyo at saka mga manok na pinakain niya sa amin. Masarap yung mga ulam dito. Parang hindi na kami uwi. Dito na lang kami. Wow! Ito yung ulam namin. Madalang pang ulam namin. Sarap talaga, pinipilian mo talaga yung pagkain ba? Grabe, mabubusog ka talaga. Busog ka talaga sa sarap. Mabubusog talaga sa kasarap. Kailangan mo talaga mabusog. Kailangan mabusog. Para hindi ka iwan. Hindi ka iwan. Okay ra ka, Mark. Okay ra ka, Mark. Ang buhay namin dito, sarap. Okay ra ka. Okay, pas alright. Ikaw, okay ra ka. Kira, dagat yung kung tayo ganyan na babawa lagi. Unsa ka na ganun tayo? Half kilo. Lapan sa kisilopin. Mga triport, men. Report doon sa ibaho. Mga kwan, marag sagol-sagol nga toxins in kwan. Toxins in O sa mga COVID-19. prutas, sa mga disease ang baho. Kwan, mga banggawan eh, mga ana ba? Mga bintol. Manggawan. Mga bintol Mga sa itin. color sa kung tayo, mga estimate niyo. Kwan, yellow siya nga may pagkakwan, may pagkagawin. Gani. May kwan, may pastry. Pastry nga Diyos. May gani ka nagasuwasay mo tayo. Okay na kayo. Okay na kayo. Dala ko Yakult and... Kasi dyan ba, kasukin mo kaugkuhan, mga jampo. Ay, Barbie. Doon nagtimpla ka doon. Naginit ka kape. Alo. Wow! Isumubag man ang kamera. So, mao din ni Imnan guys para okay daw, healthy daw ka. Panos na nila, ba yan na? Karon, panos na karon. Kung kitlay po ko doon. Kitlay po ko. Unya, nang gatas yun, patulog na, no? Try ko tuloy-tuloy. Na natulog naman ka. Ganyan.
Wala naman tayo baso. Gamay naman itong baso. Good. Pulianay lang ito sa baso. Wow! Isang napakagaling. Isang napakagaling na adik. Isang Gusto ko tayo pasali sa semifinals, finalist, championship. championship basketball. Yes! Sakuragi! Kwan! NBA All-Star, PBA, Pilipinas Basketball Audition. Misi nga napipilitan. Misi nga napipilitan. Niya, uy! Wow! Ang sarap! Ang walantina mo! Dodong. Sawit lang. Ang sarap talaga! Ang sarap talaga pag walantin dito. Mananambog ka na. Uy, yung mga sudan ba, mga manok, mga karni. Alam mo ka na, tataba ka pa. Oo, di ba? Sumara to karon nga video. Don't forget to subscribe and hit the